pasalubong siya. Correct. Ano daw? Pag walang money, walang pasalubong. Pag mayroong money, may pasalubong. Galing yun. Ah. Galing ng baby na. Si Teng, eh. Pasalubong si Teng. Wala. Bakit? Videoan mo. Gwapo siya, gwapo. Videoan mo. Gwapo ba si Teng? Butas kasi mukha na. Ay, butas? Gwapo yun na. Hindi pa gwapo yun. Butas pa eh. Ano ba ginagawa ni Teng? Ipabutas yung mukha nun. Ano ginagawa ni Teng araw-araw? Ah. Ano? Nakain, tapos ligo. Tapos? Ano, TV, manonood. Like, like, manonood siya. Oh. Kaya, text lang siya. Oh? Tapos ano nangyari? Tapos ligo. Oh? Saan naliligo? Saan naliligo? Sige nga, kwento mo, dali. Para malaman natin si Teng. Sa banyo. Oh, tapos? Tapos, ligo. Yung balik nun sa bahay namin. Oh. Gwapo naman yun na, di ba? Kaya nga siya naliligo para gumwapo. Hindi pa gwapo si Teng? Hindi. Bakit? Kasi pag may paliligo sa butas pa din mo mukha na. Kahit paliligo sa butas pa mukha na. Bakit ka? Mukha mo. Mabango naman si Teng. Mabango. Oo nga. Mabango yun ah. Oh. Oh, bakit? Ikaw mabango naman si Teng. Mabango na. Hindi nga punta sa barkada. Punta sa barkada. Punta sa barkada. Oh, ganon. Bakit? Hindi siya naliligo? Hindi. Ano? Ano na nga kayo kwentuhan? Huwag na daw kayo kwento. Oh, sige, sige, kwento ko na. Kwento ka na. Sorry na. Oh, dali, ano, sige. Ano? Ano sabi si Teng? Oh. Oh, araw-araw sabi mo, nakain na, tutulog na. Ano? Bakit? Ganon. Oh, ano? Oh, tinaman ka na magkwento? Sagot ka na. Nagtagal siya kay Teng eh. Kasi sabi ni Teng, kamukha kita, Chris. Sinabi ni Teng. Ay, kamukha mo pala yun eh. Oh, ayaw niya yun. Ay, Sabi niya. butas din pala mukha mo, Chris. Kamukha mo pala yun eh. Oh, Kamukha mo yun. Ganyan lang, ganyan yan. Maano na yan. oh, tapos. Oh, hindi na, hindi. Pangit si Teng, no? Butas-butas yung Hindi mukha. niya kamukha niya si Daddy. Ito Wow. na. Hindi na. yes. Kamukha mo eh. Pogi yung daddy niya eh. Chupa Eto, chupa. Chris. Si Tito Jess ang pogi, no? Napagod na. Panina tayo, nag-video na Ay, masarap.